Good morning sa inyong lahat. So, ngayong umaga, pupunta tayo ng Mount Zion. So, yung Mount Zion sa ano yun? Sa Lagit ng Bugalyan, Pangasinan. So, dun, may ano dun. Andun yung ano siya eh, yung estatwa ni Jesus, yung nakapako sa cross. So pasyal muna tayo doon kasi ngayon puro sarado yung mga tourist spot dito sa atin. So ngayon nandito tayo sa Bugalyon Bridge. Bali dito yung pwede tumambay-tambay ganyan. Yan sa may riverside sa gilid ng ilog. Yan, tapos may mga upuan doon sa dulo. Pwede kayong tumambay kung nandito kayo sa Bugalyon. Pero ngayon doon muna tayo sa Mount Zion. Pakita ko sa inyo. Yung sa mga susunod natin na pupuntahan, no, update ko na lang kayo kasi sa ngayon medyo malabo pang maagala. Maraming sinasarang mga tourist spot, lalo dito sa amin sa Pangasinan. Ayaw talaga nilang palabas yung mga tao. Bali pag dadaan kayo dito, no, lalo yung mga bago ganyan, dahan-dahan lang kayo kasi dito maraming mga tractor ganyan, mga nagpapaaraw din ng palay. Kaya kung ayaw niyong pulutin kayo sa palayan, hindi sa kangkungan, literal na sa palayan, magdahan-dahan lang tayo. Bali dito sa amin, no, sa Bugalyon, dalawa yung pinupuntahan dito dyan sa may bundok. Yung isa dun sa Mount Zion, tapos yung isa hindi ko alam pero dyan lang din yun, banda sa may bundok. Medyo mababa lang pero matatanaw mo yung Bugalyon. Halo-halo dito, may palay, may mais. Yan. So ito yung tulay na one way. Isang sasakyan na yung pwede. Yan. Tsaka pag nandito na kayo, yan, kakaliwa tayo. May mga signage naman. Tulad nito, Mount Zion, sabi niya.
So dito sa Mount Zion, no, makikita nyo yung mga stations of the cross. Yan, nandito. Bali dun sa pinakataas, ang alam ko dun din yung himlayan ng founder ng Mount Zion. Hindi ko alam kung ano mismo ang pangalan, pero mamaya makikita natin. So hindi tayo masyadong relihiyoso, kaya hindi ko sa inyo masasabi, no, kung ano yung kung ano mga stations ba yon. So ayan na yung isa palang dyan, yung isang pinupuntahan dyan na bundok, no, dun sa Aluklukan. So sa mga susunod na araw baka may pasyal ko kayo dyan. So ngayon dito muna tayo sa Mount Zion. Pag dito sa may pataas na Mount Zion, so mayroon naman din ditong signage. Yan na. Yan na. Tsaka no face mask, no entry na daw. So lahat naman talaga na kailangan mag face mask ngayon. So bali sabihan ko lang kayo, no, dito sa una nito talagang siya, matarik, mataas. Yan na. So pag nakalagpas na kayo dun sa gate, ito yung sa yan, Mount Zion Pilgrim Mountain. Bali yung sa kaliwa nun, dun yung church ng Mount Zion. Yan, Stations of the Cross. So, dito nyo makikita yan. Last Supper, ganyan, hanggang sa maipako siya. Yan. Yan ay nilagyan siya ng crown na may tusok-tusok. Pinabuhat sa kanya yung cross, di ba? Wala ko. 6 station, yan 7 station. Saka dito sa 8 medyo pataas. Medyo matarik dito. Ayun, so wala nga yung wala nga yung puno dito. So bali dito na tayo sa taas ng Mount Zion, yung last station. So ngayon nandito tayo sa sa tuktok ng Mount Zion, Pilgrim Mountain. Yan yung cross. Tama natin si Commander-in-Chief. Yan siya. Umiinom na ng milk tea. Well, yan so bali dito, yan yung view. Yan yung
alam ko ito yung parang pinakita, no? Yung bumangon na si Jesus doon sa ano niya, doon sa libingan niya. So, bali mataas din to, siguro may mga 20 feet, 30, ganyan. So ito si ano, yung founder, si Reverend Monsignor Fidelis Ruben F. Limcaco. Ito yung ano, himlayan niya. So ayan, mga bundok dito. Tapos ayun, yan, kung nakikita nyo yan, yan. Yan yung isa din na statwa din ni Virgin Mary. So ayan na, pauwi na tayo. At ano din ngayon, sobrang init. Sarap magtampisaw. So ayun guys, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So salamat ulit sa mga ano, subscribers natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, no? So thank you ulit sa panonood. At God bless sa inyong lahat, no? So ride safe.